eto na ang talakayang magbibigay linaw at tubuluhan sa mga isyong may kinalaman sa teknolohiya. Ii i i talakayan kung saan ang IT ay hindi pang eksperto lamang, kundi kaalamang nilalapit sa bayan. 9 out of 10 doctors trust i talakayan kung saan ang IT ay hindi pang eksperto lamang, kundi kaalamang nilalapit sa bayan. Ako po si Mario Carrion. Ako po si Joy Salvio. At special recurring guest star. Yes, si Papa Stan. Hello, good morning. Mag-hello ka nga. Ah, hello. Yeah. Yes. <laughs> <laughs> Ayan po. So, babalik po kami. Babalik Isang oras kami. na naman po tayo ng talakayan at balitiin. To Taliban. Taliban. <laughs> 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 okay, last yeah. week. Ano naman ginag-usapan natin last week? Nag-ano lang tayo? Kwentuhan lang tayo yes, last, week, last week eh. Yes, last week, um... At pinag-usapan of course 'yung iOS app oh, Pero before gadgets. that, pinag-usapan natin kung ano nga ba sa tingin ano nga bang masasabi niyo tungkol sa pag release ng Apple ng cheaper version of iPhone. Uh, iPhone mini. iPhone mini. Complete. <laughs> eh. mm -hmm. oh. So, okay lang pero 'yun nga medyo deb ano, yun, debate, eh. Maganda debate 'yung debate oh, natin oh. dun eh. Mas ma magiging cheap ba ang brand ng, I ng Apple mm -hmm. dahil may mura or mas papatok siya dahil may mura. Pero uh, uh -oh. tapos yung next uh, mga mga, mga mga iPhone apps and mga ano din na-addict ako dun sa ano thank you mm -hmm. doon sa zombie ano zombie, zombie tsunami, tsunami. nasira na rin buhay ko <laughs> nasira na rin buhay ko so wag po tsunami niyo tsunami ang buhay. <laughs> <tsunami>. <laughs> wag po ninyo i-download ang zombie tsunami dahil napaka-addicting na game siya yes. para actually para lang siyang ano eh, para siya nung jetpack ano alam mo yung jetpack joyride, joyride. joyride. Mm -hmm. parang ganoon rin siya pero zombie siya sangangain ng tao dumadami mm -hmm and wala nakakasira wag po ninyong i-download <laughs> you've been warned <laughs> ayan oh, yung masira buhay niyo ayan yung masira ang buhay ninyo oh well today episode 59 wow. episode 59 mm, ano bang pag-usapan natin today joy ang pag-uusapan natin ngayon ay isa sa mga systems na um i-implement or i-deploy ide dito sa UP Diliman mm -hmm. sa IUP project mm -hmm. so ito ay tinatawag natin na FMIS Hmm. Yan. So, mamaya malalaman natin kung ano nga ba ibig sabihin ng FMIS. Um, Una-una, i-introduce muna natin na ating special guest special for guest today. siya. Oh. Yan. So, nag-guest na siya before. Mm. Yan. So, welcome natin si Christine Joy Salvatierra or si Chris. Yan. Salamat. Salamat. Siya ang team lead for SPCMIS. SPCMIS. Ayan. So, S FMIS and SPCMIS pala yung topic natin for today. Ayan. Ay well, ano ay yung F isa. So, FMIS. Yan. Ano nga bang yeah. FMIS, Chris? Financial Management Information System. Mm. -hmm. Eh, yung SPCMIS yeah. naman. Supplies Procurement Campus Management Information System. Wow! wow. Teka Teka, nabubulol ako sa akin. Ang yeah, haba lang, di ba? <laughs> Pwede yung tongue twister. O, oh, tongue twister. Pwede oh, yung oh. tatlong beses. Oh, pabilisan, pabilisan. <laughs> oh, pabilisan. <laughs> Tawag po kayo. <laughs> <laughs> Color one. Pabilisan din yung pagsalita. <laughs> anyway, so, mm. can you tell us a little bit more about this uh, FMIS? And SPCMIS. SPCMIS. Okay. Mm. Para madaling kasi medyo technical siya yep. para madaling intindihin FMIS pagdating sa UP ang offices niya would be accounting budget cash mm. Mm. everything pewa. about money FMIS oh. SPCMIS everything about property okay. supplies procurement mm may nickname ba kayo? Siyempre, FM, FMIS, parang mm. nga, na, na, <laughs> SPC. Meron kayo parang, you know, may nickname kayo. In-house nickname lang. Power Rangers. Power Rangers. <laughs> mm, the financial people. Uh, financial people, tas procurement people. Yes. Ah, uh, ganun ba? Oh, okay, uh -oh. sige. <laughs> At may nickname kayo. Parang may ganun eh. Ba? may mga dev ba? Malaking project. Meron silang mga nickname na ano para madali ma-mention yung project. Anyway, so ano, um, yung sinabi mo accounting budget cash. Ano yun eh sa nag-ano like, kasi ako may ni racket. Meron akong ano sa so OVCA, Office of the Vice Chancellor for Admin. Ang tawag nila doon sa uh, accounting budget at cash ay yung ABC office. Mm -hmm. Asi makaka-karoon daw ng ABC building para yung accounting, yung budget at cash office sa isang building na lang. Okay. Para hindi na paikot-ikot ng ano ng lugar for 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 money stuff. Para mm -hmm. nasa isang building na lang lahat. ang galing ah uh, oh, yun lang, <laughs> kwento lang. <ako. laughs> galing nga. Oh, galing isang building na lang sila parang akat ka na lang bababa. Kasi pag wala ano, may may iba yung yung, yung cashier natin nasa clearance dami-dami pupuntahan, ang dami building, para mm. isa na lang. Ang budget ng Diliman nasa NEC, mm -hmm. ang accounting nasa ISSI, mm. <laughs> pati so, yung cash. So, mm -hmm. Eh lahat yung dadaanan. dadaanan mo ba? yun para magpa-clear ka from if you're from if you're an employee of UP Diliman. Mm -hmm. So aakyat ka sa fourth floor <laughs> ng NEC <laughs> para <laughs> okay. sa budget department. Mm -hmm. Kung sakasakaling meron kang mga reimbursements na hindi mo pa nakiklear sa accounting office sa second floor ng ISSI. <laughs> Tapos yung cash office, magkaiba 'yon. Mm. Nasa ano, second floor din ng ISSI oh, for now, <laughs> at least dati 'di ba kasi. Uh -oh, pero ngayon uh, I think lilipat na sila sa may SC uh -uh. shopping center para isang office Maka, rin Kasalukuyan uh, under renovation nga um. pa oh, building oh. Oo ayon. Anyway, so can you tell us ano yung mangyayari pag ano yung FMIS? Anong pinaka-effect niya? Effect siguro now medyo well, ang una namin kasing nakita mm. na hindi naman talaga nakita ng EUP project, ay eh, yung pag-standardize ng processes mm. for the whole UP. So lahat ng CUs including the UP system, mas standardize na yung accounting, yung budget, yung cash, yung procurement services. So, mas standardize na. Aside from that, um, ma-automate somehow. Mm -hmm. Kasi nga, nakita ko, um, dahil sa oversight, yung pang-audit, mm -hmm. audit functions ng COA, DBM, and all the oversight agencies, kailangan pa rin nila ng papel. Meron tayong e-commerce law, pero... Mm -hmm. Gusto pa rin ng kuha papel na may pirma. Okay. So, hindi talaga siya pwede maging paperless. Pero mm -hmm. somehow, yung mga processes pwede ma-automate. Mm -hmm. Mabagal ba ngayon? I mean, <laughs> teka lang, natawa ko doon. Um, can you describe the system now? Parang ano yung nakikita ninyo? So, one of the things na nakita ko is per campus iba yung system. Mm -hmm. So, ano yung mga effect noon? Mm, effect in terms of workload mm -hmm. shauna sa implementation phase sa phase ng i-implement pa lang medyo mabigat for the for the offices mm -hmm. pero nakita naman nila yon uh, as it progresses dadali yung flow ng information mm -hmm. napaka kunti ako sa mga sa mga ano personnel ng accounting ng budget ng cash ng SPMO mm -hmm. kasi sila yung okay sila. Eh. Parang they are for the EUP project. Tapos, mm -hmm. they are they want it to work. Kasi, they know it will work for them as well. Mm -hmm. So, bibilis yung proseso? Bibilis yung yung processing. Actually, yung proseso, yun pa rin eh. Uh -uh. Pero, yung processing, mas madali. Uh -uh. Tapos, yung reports na kailangan, minsan, well, madalas, na paiba-ibang reports. So, mm -hmm. mas madadali para sa kanila. Okay. Ayun. so, Um tanong ko lang so dahil 'di ba parang ma automate na, ma computerize na. Ibig sabihin ba nito totally magiging paperless na lahat ng transactions? Well, katulad ng sinabi ko kanina sa COA kasi mm -hmm. kailangan pa rin ng pirma mm -hmm. para okay. sa accountability. Hindi pa rin sila naniniwala sa digital digital signatures. Digital signatures. Okay. Mm -hmm. So ganun yung ano, ganun yung parang uh, mm -hmm. yung drawback ng ano na yun Okay. Hmm. Meron pa bang ano aside from account A yung ABC uh, accounting budget at cash? Meron pa bang ibang part ng UP na maapektuhan nit? I mean, magagamit rin itong system na to, SPMO, mm -hmm. and all the colleges kasi di ba, Bukod naman sa yung accounting naman, only um, kinukuha nila yung information sa colleges. Mm -hmm. sa so, din sa secretary ng dean sa sa mga department chair. So doon din sila man sila kumukuha. So everything comes from the colleges or the offices, halimbawa sa ay, sa iba-ibang offices under UP. Mm -hmm. So magka sila. So from there, makakagamit na sila dapat ng ano, FMIS. So pa parang network ba siya? Parang barbalang araw pwede na magmaningil lang in, ng ano ng tuition bawat college parang ganoon hindi na isang malaki kasi maganda nga yung ginawa nila this year sa theater lahat mm -hmm. na well well do mahaba ba yung, nag ano ba kayo nagbayad ba kayo kamo sa experience niyo sa pagbayad sa theater <laughs> ay, tuition sa theater, hindi na na rin ako sa theater <coughs> sa ay ah okay o sige wala basta <laughs> yung <laughs> ano lahat nung ano lahat di ba lahat kasi yung buong enlistment parang oh. sa theater lahat pero would this mean na parang balang araw each office has their own parang naka sa system tapos pwede nang para magbabayad ako sa sa inyo ko magbabayad or sa ISS sa ano sa kala ko magbabayad pwede it would nyo. actually depend dun sa paano i-implement kasi um, FMIS is just one part mm -hmm. so FMIS hand in hand with HRIS mm -hmm. okay HRIS sa human resource mm -hmm. sa IS which is with student academic information system mm -hmm um, yun, mag-uusap-usap silang tatlo to form, to serve the students better. Halimbawa, um, babayad kayo ng tuition fee. So, sa size, i-advise kung magkano ang tuition fee. Ang ibibigay lang naman sa si estudyante kung total, pagdating ng sa accounting nun, yung total na yun, i-divide nila magkano yung lab. Kanina mo pupunta. Kanina mo pupunta yung sa college. So, tapos from the college magkano sweldo nung nung prof kaya yun mapupunta yung ganito yung part nun. so madidivide na siya that's from a bigger view mm, okay pero um, hindi siya by itself hindi siya yung parang all in budgeting Hin parang click for budget <laughs> ay hindi yung para sa accounting sa budget sa cash yun para sa kanila yun pero hindi nila yung FMIS, hindi hindi siya makaka-standalone. Mm -hmm. mm -hmm. Sa reports siguro, ah, sa, report, sa accounting, uh -huh. sa ano. Pero yung, para makuha nila yung information, kailangan din nila yung ibang information system ng EUP like HRIS, mm -hmm. SAIS, para makuha nila yung bigger picture, mas kompleto yung report. Mm -hmm. Ah, okay. So, naka-integrate siya doon o -o. sa mga ibang systems na i-develop ide pa for EUP. O, so, yung FMIS talaga, kung in local term, siya yung sausawero. Sausawero? Oh, sa lahat. Involved Kasi siya. Kasi siya sa lahat. Ah, okay, okay. okay. Ah. Pero yun eh. <laughs> oh. So, kung walang budget, paano ka gagalaw? Okay. Teka, ulit ko lang. ano um, FMIS is ano um, Finance Management Information System. Okay, so we're talking about that. So, basa, basa pera. Yeah. Ba so basta pera, mag-FMIS. Yan so <laughs> lahat pati sweldo ng mga pati sweldo ng prof, employees kasali diyan. Mm -hmm. Yan tuition, lahat everything about mm -hmm. finance sa buong UP. Yung FMIS team kasi ibahin natin yung team dun sa Project. system. Mm -hmm. uh -huh. Yung FMIS team um handles the payroll part. Pero uh -huh. yung payroll um nasa HRIS siya. Ah mm. oh, The okay. human resource uh, information uh, system. Uh, okay. Yung payroll lang talaga yung hawak ng FMIS team. Parang yeah. tiga compute ng parang ito, um, si ganito, ganito ay makakuha ng ganito katas uh -huh. or or sa yung HR yung nagbibigay. Uh -oh. Ah, okay, okay. Parang pinapasa lang sa HR Ito, ganito ka, kaya ganito uh, ang sweldo ni Sir Mario. Um, 150,000 a day. Yes. <laughs> yes. Pwede bang malagay yon sa, sa pasingit na lang <laughs> sa database. <laughs> If Mario, then... <laughs> <laughs> If Mario, then 150,000 per <laughs> day. Pwede yan. <laughs> o oh, mamaya, usap Mamaya na lang, off the air pag-usapan. Yes. <laughs> <laughs> anyway, so aside from yung ano, um, paano pa? Ah, uh, kayo ba yung nag-design ng system kung ano may parang ano yung process na ginawa ninyo? I mean, um, well let's say first day day one gawin natin tong FMIS so what did you do then? um Una finormulate namin yung una kasi nag-benchmark sila mm -hmm. so the steering committee headed by the project director VPL Visamora mm -hmm. and the assistant project director uh, Dr. Caro nag-project ano sila nag-benchmark uh, sila sa ibang campuses mm -hmm. well and then tinignan nila kung anong mas maganda kung is it to develop or to uh, parang procure off the shelf mm -hmm. and then nakita nila na yung mga yung at least yung Singapore sa Singapore universities nakita nila na kahit may IT courses hindi sila nagdevelop nag ano sila nag off the shelf sila mm -hmm. so tinanong nila why did you have to uh, procure when you have IT students, you have IT courses. Ang sagot sa kanila, well, it's already been tested. Mm -hmm. So, nung naisip nila, oh nga, na-test na. So, pagdating, pag pre-nocure nyo, na-test na. So, ko konting customization na lang. Gagamit nyo na. Unlike pag, um, yun ano nyo, uh, um, dinevelop nyo. Although maganda yun, locally grown, di ba? Mm -hmm. Pero it will take time. Parang ano yan, um, beta, tapos yung version 1, version 2 hanggang lumabas. So um yun yung ano contention nila na sige mag off the shelf tayo. Mm -hmm. And then if um the off the shelf cannot automate yung part ng process, we can develop to integ to be integrated dun sa off the shelf. Ganun yung ano yung uh, parang vision nila for EUP at least for for now mm -hmm. for the implementation part first computerization something mm -hmm. project mm -hmm. Mm -hmm. yeah so so yung ano yung FMIS kung ganun uh, off the shelf siya parang o tas bino-modify ninyo um with the partner in, implementing partner okay mm -hmm. from the data gathering kasi mm -hmm. ganito yan eh um, fro, so after the benchmarking nagplan sila nag project plan we had the project planning and then gumawa kami ng TOR. Mm -hmm. Mm -hmm. So nasa TOR lahat ng gusto naming mangyari. Mm -hmm. So nung nung ginagawa yung TOR yung FMIS at saka yung SPCMIS nasa akin. Mm -hmm. So that's why I, I could answer um yung questions regarding FMIS at SPCMIS. So lahat ng gusto mangyari at gustong lumabas ng mga ano ng mga tao nilabas namin sa TOR. So, hanggang sa from the TOR hanggang sa nag out and then ngayon, data gathering and then nasa design phase na kami. Mm -hmm. How to customize according to UP's processes. Mm -hmm. Nahirapan ba kayo mag ano? Mag, uh, I mean, mahirap ba yung proseso ng UP? When you, well, syempre, I, I guess at some point in time, um, na-encounter na ninyo yung process ng UP kasi, din-develop din ninyo yung FMIS, yeah. mm -hmm. i-introduce sa inyo yung budget processing ng UP, how money flow sa UP. Um, in ano lang, parang, na na nawindang ba kayo? Parang, oh no. <laughs> um, hindi naman, kasi ang UP, well, at least for the accounting system, yung financial mm -hmm. part, it, governed kasi siya ng, ano eh, ng ng COA. May loss kasi. So, Babalik lang kami sa mga laws, yung sa COA rules, DBM rules, oversight rules kung paano mag paano panong gumastos. Panong gastusin. So meron namang ano yun, ah, new government accounting system. Mm -hmm. So yun yung guideline namin. So, may batas. Meron may batas. May batas so, tapos parang may mga requirement kailangan. May requirement kailangan ganito, kailangan ganyan. Hmm. So kailangan So, isa sa ano yan, sa line item sa TOR kailangan in line siya with the uh, laws governing financials sa government institutions parang kailangan may process na ganito parang naka-define na din sa law na yon para sa all you had to do well technically yung yung finance ng UP nagfo-follow sa law na yon so yung FMIS walang sinundan na lang ni yung law parang ganun yung nangyari mm. oh, na. okay Oh, oh, is interesting. So pa na ano na siya dumaan na pala siya sa may batas palang lang sinusundan. All right. So uh, so in pero right now, 'di ba, nagco-customize kayo. Parang siyempre iba yung iba ng konti yung proseso ng UP yeah. kaysa dun sa in, in, off the shelf niyo. Parang malaki bang pagbabago yung kailangan mangyari? Hindi naman ganoon kalaki kasi we nag nagkaroon na rin ako ng project from other government institutions. Tapos the same din naman yung process, yung financial reporting, financial recording, ganun din. Meron din silang ano accounting, budget, cash. Mhm. Mm Although hindi lang hindi SPMO yung tawag din sa property nila, property and procurement yung tawag sa kanila. Mm -hmm. Pero the same offices, the same functions. Iba lang siguro na iba lang yung process kasi iba yung baba, tayo learning institution tayo. Mm -hmm. So we deal with students, we deal with tuition fees. Mm -hmm sa kanila yung sa ibang government institutions, talagang budget based lang yung kung ano yung binigay ng DBM kung ano yung nakabudget sa kanila yun ang ibibigay sa kanila okay. So same functions same pa rin yung process although parang papabilisin lang through computerization Yes okay and um, ang isang ang um, isang naririnig ko kanina is about standardization ng mga hmm. processes so it means na for all CUs You will have the same process na for sa financial and sa even sa procurement. Yes. Ah so this will not only apply sa Diliman. Leon. This Hindi is lang. for the whole This is, university. is for the whole university. Ah uh -huh, okay. okay. So deteka last na bago tayo mag-break. Um since we're talking about integration ano. So so syempre um yung process ng UP Diliman, is it different from yung process ng Visayas, process ng Mindanao or talagang parang ni reconcile talaga kayo? Um well, ang tinanong namin kasi yung UP System Accounting. Ah, okay. Kasi sila yung yung uh, UP System. Sila yung uh, ano eh, uh, sila yung kumukuha ng account uh, ng aka financial statements or financial uh -huh. records from the other CU. So tinanong namin how different or how how similar are they? Sabi nila, um hindi naman kasi talaga different pare pareho lang kasi pareho lang naman account codes mm -hmm. nagkaiba sa sorry medyo technical yung account codes may sub accounts mm -hmm. okay so lang nagkaiba sa sub accounts sub account codes. halimbawa um, accounts payable lahat naman may accounts payable mm -hmm. um accounts payable halimbawa may meron kayong ano meron kayong supplier mm -hmm. accounts payable ng chair Mm -hmm. Iba yung supplier ng chairs sa Diliman. Ah, okay. Sa Visayas, ganoon. Mm -hmm. Ganoon lang nagkaiba. So doon lang nagkaiba. Oh. Okay. So parang may konting my, may minor differences lang pero hindi naman ganun ka sakit ng ulo. Hindi naman ganun ka sakit ng ulo, pero dahil on a larger scale, lahat 'yon from Diliman up to Davao, uh, mm -hmm. for Mindanao. So, ano mo yun? Um, sakop yun. Including UP, Manila, PGH. Mm -hmm. So, doon lang kami nagtulong ng pagkakaiba. Kasi yung PGH is a hospital. Mm -hmm. It's a learning hospital. So, doon nagkaiba. Kasi we'll be dealing with patients rather than students. Than students. So, nga, oo. Oh. Doon lang. Pero with the accounting, budget, cash, procurement process, pareho rin. Mm -hmm. okay. okay, that's good. All right, anyway, so this is a good time po for a break. Mm -hmm. Yes. Okay. Ang oras po ay 1:29 po ng hapon. Kami po ang DCPU 1602, kasapi ng KBP, kapisanan ng broadcaster ng Pilipinas. Alam niyo na 'to, okay? So, the DCPU 1602, kasali ka. Kaya. So, Hello. Answer. Okay na ba? Balik na tayo. Okay na ba? Okay na Okay na. Okay na. Okay na. Okay Okay na. Okay na. na wala. <laughs> wala, <mag> okay <laughs> Bago na uh, Bagong lat, Bagong magtuloy ang italak. Wala. Wala. Uh, gusto nating batiin ng isa sa host natin. At isa sa pinaka malupet. Kapitapitagan. <laughs> Kapitapitagan host na si Mario. A joy, pala. happy birthday, Joy. <laughs> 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 Ay, hindi ko na. De, de, wala, walang birthday. Birthday wala. ni Mario. Ngayong araw po, birthday niyo ni Mr. De, de, de. Mario. Wala na ako sa kalendaryo bukas. Hindi <laughs> totoo. Bukas. bukas. Ay, wala, wala, Announcement sa mga sudyante ni Sir Mario. Birthday niyo. bukas. wala, <laughs> <laughs> wala de, wala, wala. Libre, wala. <laughs> Wala, <laughs> di ko birthday. Di ko birthday. Di ako tatanda bukas. Hindi. Di, di ako papayag. Anyway. Ganyan ka na lang. <laughs> okay, ganyan <laughs> na lang. Bukas, wala na ako sa kalendaryo. Ano yun? Wala na ako sa kalendaryo, pero nasa loto pa ako. So, uh, ayun. Anyway. Ah, uh, wala na ako sa kalendaryo. What does that mean? Ilang days sa calendar? Maximum? 31. Ayun, there you go. Oh. Wala na ako. Oh, yun yung ibig sabihin nun. Magawa so tayong bago calendar. Magawa tayong calendar. at heart naman. Leap, leap year. year. <laughs> di, ba, di ba tapos na yung Mayan calendar? Ayaw nga, no? <laughs> Mayan. Ayun. Ay, makwento. Ala, syempre, birthday ko magkwento. Kw kwento lang ako, quickly lang. Sa mga nakikinig yan, eto, um, yung day before your birthday, importante rin. Kasi eto nangyari sa akin. Ano lang, mabilis lang to. Two, uh, three minutes na kwento. Nung huling araw na, na teenager ako. Mm -hmm. So, parang nine. Oh, bukas din ako teenager. Ah, oh my gosh, hanap ako ng, pare, inom tayo, din ako teenager bukas, parang, ano ka ba, Mario? May exam tayo bukas. Huwag <laughs> ka BI. So, wala. So, ang nangyari, um, kumain na lang ako ng ice cream. Tapos, umuwi ako sa bahay. Tapos, oh. one hour later, pag uwi ko ng bahay, nag-start na yung mga rallies ng EDSA 2. So, parang ako, oh, Uy, teka, rally, rally, rally. Oh, erap, erap, magsak. sakso tak. Mama, mama, pwede ba ako lumabas sa bahay? magra ako. <laughs> De, wag. Delikado yan. Dito ka lang sa bahay, anak. So, yun, nagmukmukha ako And I spent the the last hour na ako teenager nanonood ng TV at kumakain ng ice cream. So kayo mm. sa mga nakikinig diyan, um may mga lalo na mag-20 ngayon, may mga mag-20. <laughs> yung huling araw na teenager kayo, do something special. Yes. Special. Ano ba? Magrally kayo. Mag kayo. <laughs> Bagsak si Era. <Arab>. oh, <laughs> late na. Anyway, ayun. So uh, yun lang po. Thank you sa pagbate. Happy Ayan birthday. Hmm, yeah. anyway, uh, konting na tech news. Meron lang akong ma, um, may stinger pa ba? Ready ba yung stinger? O di, O wag na lang. Stinger! IT trivia. trivia. okay, sige. So, um, right now po sa US, meron yung Consumer Electronic Show na napakalaking convention ng dami-dami-dami mga gadgets. Hey, si Stan, may nakita eh. Ano yung nakita mong technology? Kwento mo ah, lang. Oh. Actually, uh, kanina lang din siya kunento sa akin ni JR no? Um, hello. Uh, hello, <laughs> JR. Hi, G. Uh, ano siya? Yung phone, touchscreen phone, pero nagkakaroon siya ng pop-up buttons. Mm, button. So, kunyari, gusto mo yung iPhone mo dahil touchscreen siya, mm. pero, kung mahaba na yung tine-text mo dahil minsan gusto mo na feel mo yung mm. yung, yung keypad botonis, niya, oh. may, may <laughs> nagpa-pop up siya na parang button. Oh, so mali. parang from iPhone, nagiging Blackberry siya. <laughs> oh, <no. laughs> okay ah. <yeah>. Nice <laughs> Ganun, description. May yeah. nagpa-pop up siya. Oh. <laughs> <laughs> so parang okay siya for others, pero oh. siguro tignan natin kung anong mangyayari sa technology na yun. Hindi, pero maganda yun kasi... Atong bad, ba, wag niyo po akong tularan. Nagte-text ako habang nagda-drive. Sorry. <laughs> Wala da sa ng <nang> tingin sa akin. <laughs> hindi, nagte-text ako habang nagda-drive pero nakatingin ako sa, sa kalsada dahil kaba, kabisado ko yung botonis ng phone ko. Mm -hmm. Pag naka-touch screen ka, hindi mo alam kung aling point ka nag na nagpipindot eh. Kung may button yung yung touch screen, edi okay. Ayun lang astig. Astig. Lumulobo talaga siya. Ah, ang tanong parang, ko, QWERTY ba siya? o? ah, ano? QWERTY. Hindi, <laughs> <laughs> maganda kung bawa, pwede mo bawa mag- bawa game, tapos may part ng touchscreen mo, up, down, left, right, A, B, A, B, select, eh, select start sa gitna. Magiging parang, <laughs> select at start sa gitna. <laughs> Ayun. Ano, so, yes, yan. Ano, <laughs> kaya, parang ganun. Maganda pag ganun, pwedeng hindi lang keyboard, pwedeng for gaming rin eh yung ibang klaseng controller. Okay. Ito pa. So, magandang device to. Para po dun sa may mga anak sa malalayong lugar, meron po yung good night lamp. Ano to? Parang ilaw siya, ano, bahay siya na may ilaw sa loob na may ka partner na bahay na may ilaw rin. So, parang pag in mo yung isa, mag-off rin sa kabila. Pag in mo yung isang ilaw, yung partner niya mag-on rin. Tapos, over the net to. So, bawa, may ano po, meron kayong uh, anak na nasa dorm, tapos kayo po nasa bahay, pwede yung ibigay sa kanya yung ilaw. Pag, pag umuwi siya ng bahay, on niya yung ilaw, mag-on rin sa inyo. So, alam niyong nakauwi na siya ng bahay. Magaling. Tapos, ba, para sa buong pamilya mo, may, ma ba, bawa, kay nanay, kay, kay tatay, kay ate, kay kuya, may kanya-kanya kayong light. So, pag uwi niyo doon sa condo ninyo or something like that, i-on mo yung ilaw para alam ng mga tao sa bahay. Ay, nakauwi na si Mario. Parang ganun. Ganda. Nice. Oh, nice. Um, Meron po dito um happy fork, ano siya? Ano po siya? Tinidor po siya na nag-a-alarm pag sobrang bilis niyo kumain. <laughs> <laughs> Para yan anti-gluten. Oo, oh, yeah, no, so, hindi kasi <laughs> kailangan mong... oh, parang kailangan. Oh, parang maingay matakaw. sa atin. So gagamit stand. ka ng spoon. <laughs> Ah, <laughs> <laughs> mo na ano? uh, bypass. Iwan mo lang yung fork. Uh, <laughs> Iwan mo yung fork para makaiwas. Ah, uh, eto astig to. Eye controller sa so Windows 8. So may nag-experiment na parang yung na sa mga ano, certain computers merong built-in na na ano, na webcam mm -hmm. na parang tinitignan yung position ng mata mo. So pag ginagalaw mo yung mata mo, gumagalaw rin yung mouse. Ewan ko lang pa paano mo i-double click <laughs> yung mouse. Double blink link. <laughs> ido, ah, o, oh, tama, kikindot ka. Uh, double, uh, link. kaliwa, kiklik ka, ano, kiklik. I-wink mo yung kaliwa mong mata para left click. <laughs> ah. ah. <Ma. laughs> kikindot mo yung kanang mata para right -click. right, click. So, so, yun, ginagawa nila. Um, eto astig to device to device wireless charging Oh so, Wow! Oh, oh, yeah, parang so, trans battery. Trans pasa, pasa charge. Pasa Hindi na pasa load, pasa charge. Pasa naman ng ano, one bar. Naalala ko nun, meron akong niloko na oh. meron ng gano'n. Pasa, pas pasa, pasa charge. Bat. <laughs> pasa bat. <laughs> <laughs> pasa bat. Wait, kayo. Pasa bat. Salabat. High school pa ako yun. High eh, school. Eh, si Naniwala naman siya. Naniwala siya. Gago no, talaga. Eh, sabi ko, sige, papasabat kita. Eh, apparently, di ba minsan pag sinasara mo, pagka-open mo, naladagdag ka ng isang battery. Uh, uh. so, ginawa ko. Ayan, napasabat na kita. Tapos, yun, pinatay niya phone niya, pagka-open niya, may isang, oh, oh totoo ba? <laughs> <laughs> ano pa yun yung mga 3310? <laughs> Yo? Galing ko, dyan eh. Ganito ba mga bili cellphone yun? Yan. Bili ba mo? Bili ba mo sa'yo? so, pag yung technology na yan, Ah, uh, ano, hello daw sa friend mo. Nanilok mo. Oh, hi to your to my friend. Ah, si Ropazel hot Hoto, hot. Pinahalaan mo. <laughs> <laughs> Saan ka mahal? Yellow ko lang kita. Sakitinig so, siya. Ngayon ko lang nalaman. <laughs> ginagawa niya pa rin sa cellphone. So, ginagawa. Pinapasa sa charge ko. No? So, yun. So, balang araw, magkakapasa charge na tayo. Um, nakita oh. ko rin na technology yung ano, yung Asus Transformer A10. Um, tablet siya na desktop. Paano yun? medyo, mala, medyo may kalakihan na tablet. Pero parang ang gagawin mo, ikakabit mo siya sa stand, tapos parang magiging monitor na siya ng computer mo. Di ba meron na gano'n, pero lap, pa, nap, laptop naman. Ah, laptop. Oh, yung natanggal. Oh, tas, tas kaka- Galing nun eh. Ay Asus din yun. Ay, Asus, na oh, Tapos, uh, yung ano, yung... Surface Pro. Ah, yung ano, yung... Ay, ah, yung Microsoft Surface. Ah, tablet. Uh, tablet. Tablet pa rin oh. siya. tablet touch pa, rin. pa rin. Ah, touch, oh, oh. sorry. Ulit, ulit. Uh, meron na mga ganyan yung mga laptop na tinatatanggal yung monitor. Yung gata taas mo tapos tablet na siya. Okay, pero ayun, in ano pa pang other technologies, Panasonic um yung highest resolution ngayon ng monitor ay well for most of us 1024 by 768 yung mm -hmm. monitor resolution. Yung sa Panasonic ginagawa nila 3 3,840 by 2,560 oh! yung resolution ng monitor mo. Ano yung kita yung force. Hindi na yung pores. <laughs> Mas mataas pa siya sa retina. Yung retina kasi 220 pixels per inch. Eto 230 pixels per inch. Makikita mo yung... Sorry, nagbo-burp pa ko. Sinabi. Ay, uh, teka, magpipicture muna kami. Meron po dito, merong ay, photo booth. Hello, teka, 3, 2, 1. <laughs> okay, yan. Okay. <kin. laughs> <laughs> anyway, um, sense of nagkatuwaan lang kami sa booth. Um, basically, ang, yung, yung idea nito ay uh, meron yung inyong monitor would be yung resolution ng apat na monitor kinumpres sa isa. Wow. Di ba? Ganda ng retina. Di ba? Nakita na. Oh, uh -huh. naka -retina. Yung mga iPhone, ay, iPhone 5 ngayon, naka-retina. Di ba? Ang linaw, di ba? As imagine mo, full screen na ano nat mga yung mga 21 inch tas ganyan kalinaw yung ano mo yung price niya ay uh, pri wala pang price ano palang experimental experimental. pa lang to experimental pa ano lang to eh ah. um, exhibition eh hmm. tapos Sa so, CES po ba yan hmm? galing Sa? ay hindi pa, di pa, di pa hindi pa hindi pa lumalabas meron din ang Samsung flexible cellphone kasi ginag ginagano inaano nila um, parang, <laughs> <G> <laughs> parang gel parang <laughs> ano um niro-roll nila yung cellphone <laughs> galing parang ano parang papel niro-roll yung wow. cellphone pero bukas pa syempre. Okay, kaya naman, yung mo, tapos ipin mo naman. Parang papel, or tutupi yung cellphone, lalagay mo sa wallet mo. Mm -hmm. O, okay, tapos ano, ah, ang galing, ang galing, ah, ano siya, flexible cellphone. Okay. Actually, pwede rin naman yun sa cellphone ngayon, pero hindi mo naman gagamit. Yes. <laughs> Ayan, talagang habang umaanda rin yung cellphone, inaano na, bina, wina warp nila, so, nila, inikot, nilorolyo. parang pag ka ng call, ginaganyan ganyan. Oh, okay, ayun. Wiggle, wiggle. Pwede siyang maging relo. Oo, oh, parang pwede. Oh, nga, <laughs> Tama, okay. And last na, uh, two more, two more. Um, Android pa, uh, enabled oven. As in, i-text it mo yung, i-bluetooth mo yung oven. Gano'ng via ayo uh, over and, so may, may android powered device ka na nagsesend ng bluetooth signal sa oven mo na parang tataas yung temperature bababaan mo mm. Yun. tapos last na ano to bluetooth device siya isasaksak mo siya dun sa paso ng halaman mo tapos sasabihin niya kung ia alarm niya doon sa iyong iPad kung kailangan ng diligan yung ano mo, yung halaman mo. Kasi ma-detect niya yung soil moisture, kung ano yung mga nutrients as yun, maisasagap ng parang i-text mo yung paso mo, mm. <laughs> yung paso yung halaman mo, tata- water me please, oh, parang parang Tamagotchi. Ah. <laughs> Galing. Ayun po, so marami pang iba but uh, next time na lang. Pero Detect pa akong isang ano, uh, isang gadget na nalaman lang din sa friend ko na si Sai. Hi, Sai. So, nag-iisip kasi siya kung bibili siya ng Pebble. Yung paper watch. Paper watch? Papel? Parang ano siya, parang ano siya eh. Watch siya, pero connected siya sa iPhone mo mm -hmm. or sa Android device mo. Tapos kunyari, makaka-receive ka ng text message, doon mo makikita. Oh, wow! And, okay ah, sa pero, phone. oh, uh, true Bluetooth siya. So, uh, kailangan na doon pa rin sa iyo yung iPhone mo. Uh, okay, or, so, so imbis na maglalagabas ka ng iPhone mo para alam ko anong oras. Uh -oh. so, so, basically, anything na lalabas sa iPhone mo, lalabas sa rilo mo. Pa, depende kung anong mga functionalities Depende sa settings. Mo. F F settings yun. For example, uh -oh. um, Pwede kang, kunyari, yung iPhone mo malayo sa'yo, pwede mong iset kung anong tugtog, ganyan. Ah, okay, okay. Yon. So, ah, nice, well, nice. Pero out na siya. Pag may mag-text, titikdan mo phone mo. Ha, oh, galing. Oh. Di ka lang That's pwede sino react sino tumatawag, may kita mo kung sino tumatawag. <laughs> <laughs> okay, na, asti. Maganda yan, maganda yan. Mga notifications mo sa watch mo oh. may kita. Uy, may nag-like sa akin. Titikdan mo yun. Sure, <laughs> pwede. Basta tanong sa, ano, ah, uh, sa jeep. Boss, anong oras na? <laughs> Ay, di, may nag-like po. po. Lang, eh. <laughs> may nag-like po sa akin. Uh -huh. Actually, ano yan, last na, may kling kwento lang. Bumili ako ng binary watch dati. Mm. Nung, ano, nung three years ago. So, yung time niya, 1011, ganun yung nakasulat. Mm -hmm. So, medyo mahirap na una, pero after a while, memorize ko na yung, as in, is isang tingin, kita ko na. Pero, ang problema niyan sa jeep, pag may relo kang ganun, makikita mo yung mga taong naninilip sa relo mo. Parang oh, oh. Parang lahat ng tao sa parang, Hmm? lahat ng tao. Parang, ha? niyan, Ano yan? Talagang na, nagdadalawang ano siya. Um, na, nakikita mo talaga. Nagdadalawang isip kung uh, <laughs> kung, kung <laughs> sa sasatchin ba nila. <laughs> anong relay? <dali? laughs> ayun. Ayun lang po. Anyway, so balik po tayo. Ayun po ang aming tech tips for today. Mm -hmm. So balik lang tayo. Ano yung mga tanong natin next? Ayun, Ayan. ito muna. May... may Tanong po kami, yung process, Mm -hmm. Ano legit joy yung yung may process po ano po with uh, FMIS. Magbigay okay, niyo isang example ng process yeah. na ginagawa manually and ano mangyayari once na ma-implement na or ma-deploy natong e FMIS. Once na deploy na yung FMIS sa lahat ng CUs mm -hmm. including UP system. Mm -hmm. Um mas madali na gumawa ng financial statement mm. for the whole UP. Okay. Kasi imbes na tumawag si UP accounting system, mm. UP system accounting, sorry, sa mga CEOs for their financial statements. Okay. Call na lang nila. Meron ng template, meron ng sa dashboard nila. Pwede okay. nang gumawa ng financial statement. And yung period, kung anong klaseng financial statement pwede na silang gumawa from their dashboard. Mm -hmm. Siyempre, depende sa access level, di ba? Pero, pwede na nilang gawin. Hindi na nila kailangan mag-follow up na, uy, financial statement mo pa, bigay naman. Nandoon na sa database. So, Ay, pwede saka, na i-call. Yung data, isa lang yung panggagalingan. Oo, o, isa lang. Uh, hindi iba-ibang reports na hindi minsan nagtutugma. Okay. O, tsaka hindi na siya yung, email mo naman sa akin yung spreadsheet. Ang haba, ah, Minsan, oh. yung, minsan sobrang alam mo yung spreadsheet na may kadugtong sa ibang spreadsheet. Tapos <laughs> <laughs> hindi na email sa iyo yung kadugtong. So iba na yung figures. Mm, okay. okay. parang Ano pala siya? Ang nakikita kong advantage niya is uh, once na kunyari in a div, uh, sa mga CEOs may ginawa silang uh transaction na it uh, uh, regarding to finance. Parang real time na na-update na din na na si system. So si system pag may nangyari parang nalalaman niya na rin agad and so hindi niya na kailangang kontakin pa ulit. In, parang Oh, parang it will take us less communication expense. Mm -hmm. Kung tawag din lang kasi minsan long distance. Mm -hmm. Or sa mobile mobile to mobile, mas less ang expense doon. Mm -hmm. Dahil kung may inter well, kailangan talaga ng internet connection bawat CU. Mm -hmm. So, baka sila sa database. Sa cloud naman kasi yung database eh. Okay. So, si accounting system, accounting UP system accounting, eh iko-call na lang niya kung anong kailangan ng information from the CUs kasi gawa siya ng uh, financial report. Anong klasing report ang kailangan? Same with other um CU, sa Los Baños. Um gusto niya makita kung magkano na 'yung budget niya. Mm -hmm. So, magkano na 'yung nagastos at tapos against dun sa meron pa silang budget for this. So, imbis na tumawag sila sa system budget office, makikita na ng budget office ng Los Baños kung magkano na real time. Kasi makikita nila yung report na ganun. Real time, so hindi na ako pwede mangurakot. <laughs> kita agad, may, may, may. Isa yan sa ano eh. Isa yan sa, ano, sa <laughs> aims ng ng EUP. Uh -huh. uh, transpar transparency, transparency Accountability. Okay. Hmm. Parang magandang gawin sa buong Pilipinas. Oh, wag, uh -oh. <laughs> wala, wala na akong pagkakakita. <laughs> yung din ang goal, di ba? Ng, isa <laughs> pang goal ng EUP. Kung isa para... pang goal ng EUP. Kasi everybody is actually watching uh -oh. what will happen mm. pag na-implement na to. And mm. uh, maybe the other government agencies could follow. Ba? Ang, oh. pro- yes. ang ano lang, um, syempre, we hindi naman natin pwedeng sabihin na what we did, kasi nag-off the shelf tayo eh. Mm. Kaya din ng ibang government agencies. Pwedeng hindi eh. Yeah. Pwedeng mag-develop sila ng kanila tapos uh, customize for them for their, ano, uh, for that government agency. Tapos, tapos, hihingi sila ng tulong sa atin. Mm -hmm. and, and yes, we, we would gladly help them with uh, mm -hmm. implementing that. Mm -hmm. Okay. Ayan, may question pala dito may tweet in question from mm -hmm. Sir Rome. Ayan. Yes. So, who will maintain FMIS after it is operationalized? Si Chris na. <laughs> <laughs> oh, Parang after 80 pounds <laughs> less? Yes. <laughs> Now, um, FYI sa lahat, uh, kung makita niyo si Chris mm -hmm. before FMIS. <laughs> Yan, 80 uh, pounds less. Before EUP, I was 220 pounds. Mm -hmm. One year in EUP, 180 pounds. Yes. And so kung gusto nyo pong magkaroon ng effective diet, uh, mag-apply lang po kayo for EUP Oh, <laughs> um, pwede pa silang maging deputy team lead <laughs> Kung gusto niyo po mas mabilis na pagda-diet, uh, ay pag eh, itataas namin ang position. <laughs> yeah. Okay. But going back, 'di ba, sa tanong ni Sir Rom, who incidentally is also the team lead for yes. hardware infrastructure sa EUP kung sino yung mag-maintain, um, we have tasked the uh, office of the vice president for finance, mm. dun sa ano, uh, pag-maintain ng FMIS, kasi um, if you will look, medyo kakaiba yung yung um, structure ng government agencies against uh, yung corporate yung the corporate uh, corporate structure sa government agency kasi under the vice president for finance pag sinabi mong finance ang nandiyan lang accounting tsaka budget mm -hmm. yung cash office nasa ano nasa ano siya, nasa, sa dito, under siya ng administration or admin ad, um vp for admin administration no mm -hmm. nasa administration side, side mm -hmm. siya wala siya sa sa finance. Okay. The reason behind that is para may check and balance. So, in approve proved budget, binigay sa accounting, tama yung computation, bibigay na ngayon sa sa cash mm -hmm. for disbursement or for payment. Mm -hmm. Ganun yung check and balance. Same with yung HR. Sa HR kasi under the VP for Admin. Mm -hmm. sa, sa corporate world, ang HR would handle payroll sa government agency or dito sa UP payroll is being handled by accounting. Mm. So may check and balance. So si HR magbibigay ng information, i-verify ni budget at mm -hmm. ko-compute ni accounting. Oh, andami. Ah, uh, ganun, ganun yung medyo mahabang proseso pero kailangan para ma-check. Mm -hmm yung well accountability transparency yun yun okay okay Ayan. grabe ah uh, ano ba next question natin um kamusta naman po yung yung security may ano ba may uh, ano po yung mga steps that you took para halimbawa secure yung data ninyo mm -hmm. uh, uh, one is the well, we made sure nasa TOR na mm -hmm. secure yung data mm -hmm. kung paano paano encryption How will it be accessed? Anong access levels? Mm -hmm. um, pagka ganitong empleyado ka, anong access level mo pagka nasa FMIS ka? Okay. Or kung nasa, halimbawa, uh, college dean ka, gusto mong makita yung budget o yung gastos, anong klaseng access meron ka at anong report ang makikita kita mo? Mm -hmm. Parang ganun. So, question lang, which stage, anong stage ng deployment ngayon ng FMIS currently? Um, tapos na kami sa data gathering, although wow. hindi pa 100, kung yung report, tapos na yung data gathering. We're still in the de data gathering slash design and building okay. ng system. um Patanong nyo sa akin, bakit design and build? Di ba hindi nyo naman masyadong i-customize, di ba, off the shelf? mm -hmm. Still, yung modules, uh -uh. kailangan um, magtugma doon sa process. Okay. So, kung anong hindi tatamaan ng module, or hindi ma-automate, kailangan naming i-correct. Mm. So, nandun pa rin yung consultation sa mga CEUs, mm -hmm. tapos yung consultation ng partners, implementing partners, para pag in-implement in na, or at least in-nesting na, hindi na ganun kahab, ka kahabi-adjustment or kadami-adjustments. Konting-konting adjustments na lang. Okay. So, ngayon, uh, tapos na kayo sa data gathering although hindi pa 100%. Mm. So, kailan naman namin may expect na mag-go live na ang FMIS? Ang phase 1 uh, target go live date is May. Mm. Saan ito? So, may? may of 2013, yes. Wow. Malapit wow, wow, na. Okay. FMIS, SBCMIS. um, May 2013, For the UP System, UP Diliman, oh. UP Manila, wow. including UP PGH, and mm. UP Open University. Ako, teka, parang alapit Lapit na. Alapit na, abang-abang. <laughs> kaya sabi ko, yung 40 pounds, kaya yan in the first. <laughs> <laughs> okay, sige. Yan. <laughs> Kamusta? Um, matanong po ngayon, ma, ano yung challenges ninyo ngayon? Ano bang, parang, saan kayo nahihirapan ngayon sa pag-implement uh, ng FMIS? Well, ang general challenge kasi is for the availability of the personnel. Halimbawa, yung taga-accounting, hindi naman pwedeng araw-araw na, na doon kami nakatambay. <laughs> okay. tanong kami ng tanong, uy, paano yung ganito? Pag, pagka ganito, ganito, eh, yung system ganito. Okay. So, anong pwede natin gawin? Hindi naman pwedeng araw-araw kasi meron din naman silang trabaho. Yes. And uh, it will disrupt, halimbawa, sa payroll. So, baka madelay ang sweldo. I hindi hila. natin gusto natin. <laughs> hindi na, hindi gusto natin. Kasi, <laughs> Marami magagalit. Mm -hmm. eh, so, hindi din namin ma, uh, ma, mapilit sila na, uy, asikasuhin nyo muna kami. Ganun. Okay. okay. May ano pa po, um, are there any other uh, um, facets na may problema kayo? Parang, teka, sakit ng ulo to. <coughs> um, Lahat. sorry, Lahat? sorry, sorry. All. Sige <laughs> po, okay lang. um, wala naman. Um, Happy naman. Happy, happy naman. naman, happy naman. <laughs> Support from all sides. Okay naman. Mm -hmm. so, is there anything that you would wish parang <coughs> pagbawa? Um, ako, ako si you, ako, uh, ako ang hari ng UP. Ano pang pa kailangan ninyo para matulungan ko kayo? Ibibigay ko. <laughs> well, sana mabigay ko yung lahat ng gusto ng mm -hmm. empleyado. Mm -hmm. Mm -hmm. At saka, usually naman ang gusto nila yung siya na bago na 'yung computer namin kasi Windows 98 pa 'yun. Okay. Mhm. Yan lang, 'yung or If given the chance, siguro pagdating sa SPMO, gusto ko silang bigyan ng ano, ng tablet. Mm. Mm. Tablet tapos barcode readers. Mhm. Mm hindi barcode readers, eh, RFID. Mm, hindi na barcode RFID na mismo. Huh? Uh, kasi meron ng technology na RFID na pupunta ka sa isang room para mag-inventory, may rod ka lang. Mm -hmm. uh -huh. Tapos mababasa na nila lahat. Wow, Eddie. Okay. Tapos naka map. So, pupunta ka, on mo yung rad on. Tapos yung transmit na siya sa lahat? computer, sa okay. mm -hmm. database. So, pagdating mo sa desk mo, Nandun hindi na yung na inventory. Hindi mo isa -isa. na uh, isa-isa. Uh. Oh, okay, wow. kailangan nga nila yun. Uh, uh. Pero part siya ng, ano, ng FMIS. Ano uh, yung sa kabila uh, yung isa yung ginagawa? Uh, yung SPCMIS. SPCMIS. Well, inventory is part of SPCMIS. Kaya mm. lang, ang problema, syempre napaka-advanced yung technology na yun. Although, mm. pwede, kayang, kaya no, isupport. Pero sobrang advanced ng technology na inventory na yun. Pero mm. yun ang wish ko na sana. Mm. Para mas madali. Kasi hindi naman, Isipin mo, sa UP Diliman pa lang, paano mag-inventory ang -an laki? Uh, oh, sobrang laki. Yeah. May question po tayo. Credit card. Okay. Kaya ano, i-integrate ba niyo let's say, 'yun lang. Um, just a word on that, will uh, credit card payments be available someday for tuition fees? Mm. Mm -hmm. Um, it's being worked out right now kasi kailangan kasi 'yan ng ng one policy mm -hmm. ng uh -huh. nod from sa taas. Mm -hmm. Pero with regards to credit card payments, oh nandun yun sa, ano, sa plans. Mm -hmm. In, but how to implement it, yun yung medyo um, question uh, or rather uh, pinagpaplanuhan pa. Mm -hmm. Including yung ano, kasi hin, let's face it, hindi naman lahat ng magulang ng mga taga UP may credit card. Mm -hmm. So, pwede yung bank to bank. Yung bank, uh, halimbawa yung nagbayad ka sa land bank branch ng uh, La Union. Mm -hmm. Mm -hmm. Diba? <laughs> so, ibibigay <ay>, wow. <laughs> mo lang yung ano, may bibigay ka lang na number. So, mat-check na nila. Ah, okay. Nagbayad na pala siya. Ayun. Oh. Oh, oh. Um, nakita ko lang. Ginawa ko na kasi yun before. <laughs> sa Landbank La Union ako nagbayad. Oh, talaga. <laughs> <laughs> Ang galing. Oh, so, yun. Kaso, you, are, you still have to go back here. Tapos oh, kailangan may pa-validate sana. Pipila ka rin. At <laughs> least <laughs> walang, wala, pa-validate mo. Ah, wala ka nandun pera, pero pipila ka pa rin. Ah, pero yun, ah, yung sa credit card kanina. So, di ba may goal na? So, maganda dito. There can only, may option din na pwede nilang online payment. Kasi kung, eventually, eventually di ba, pag natanggap yung credit card payment, pwede na ring itignan yung plans for online payment para yung mga estudyante na tamad talagang uh, <laughs> so, mag-enroll uh, eh, nasa bahay na lang pag click uh, na lang pabilisan uh, na lang na internet kasi uh, uh, nang. Iyon, <laughs> isa pa 'yon sa ano, sa contention. Halimbawa sa enrollment. Well, although hin hindi na siya part ng FMIS, isa sa contention yun na. Paano pag yung estudyante na sa probinsya tapos ilan lang yung slots sa isang class. Mm. So, ano yun? Uh, fastest finger. <laughs> <laughs> sino nung una makakaklik doon ka. Yeah. So, yun yung isa sa mga kailangan nilang tingnan. Kasi, syempre, kung mabilis yung internet mo, ikaw mauna. Uh, kailangan lahat may equal chance of getting mm, in Kailangan in may slots. equal chance Whether of getting in. Whether mabilis yung internet mo Whether um, naka-mobile ka, <laughs> uh -huh. naka- nagre-rent -nag ka lang sa kanto o mm -hmm. kaya nandito ka. Okay. Ayan. Anyway, sige. Thank Mere you. Mayroon lang tayong konting oh, announcement sige. pala. Ayan. Ito, um, isang plug from Trixie. Ayan. So, <laughs> um, get ready to go one up this year. This school year 2012 to 2013, UP Ame is bringing to anime, manga, and now gaming fans of all ages, UP Ame one up. One up ba to? Oh, I know. Yeah, and oh, so this much-awaited and much-anticipated <laughs> Ame affair will be held on February twenty-three, two thousand thirteen, at the Hall D of the World Trade Center in Pasay. Yeah, and so this next game-themed Ame fair will be bigger and better with more action-packed activities, thrilling game tournaments, and a rocking pre affair pre-fair event. Accompanied by our usual AMI Fair highlights, merchandise booths, themed cafe, cosplay event, fanfic and fan art contests, workshops, AMI Fair con goers. can also expect more raffle giveaways, freebies, and contest prizes. So mark your calendars and get ready for the first anime con for 2013, UP AMI 1UP. Uh, in short, uh, you are a visitor. URL na lang. visit the URL. Visit the URL, fair.up-ame.org. In Tagalog. Tagalog. Yun. <laughs> <laughs> Yun, pa rin. <laughs> anyway, so... Next. eh uh, meron pong mabilis na announcement lang po. ah uh, unique sa SM Mall of Asia, mayroon daw One Piece. Yep. Yung mga ng One Piece dyan, sila Luffy, sina Usop, sina ano, sina Zoro. Basta meron pong uh, event ang Unique Ah, may maraming activities sa so, okay. so, January 18. Sa so, January 19, 18 20. to 20 sa um, SM Mall of Asia, cosplays and stuff. Okay, sige. With that, okay. uh, isang oras na lang po tayo. So mm -hmm. see you po next week. Yeah, thank, thank you Chris. for listening. Thank you Thank, you thank, thank you. For, you. thank you. Salamat, All right, maraming salamat. Yes, bye-bye po. Bye. Thank you. Bye. bye.